day, people! What's up? Yeah, welcome sa Bitok-Bitok University and nako karon sa Taguanaw Bridge. It's a great Saturday morning. Medyo init na kaya nga atong oras karon alas 9 sa buntag na. Medyo lain og color ang atong Cagayan de Oro River kay siguro gikan dito sa Bukidnon nagyelo na sad actually dito tan ako sa usa ka subdivision, just social na subdivision sa taas. Nagplasta ko dito kaya lang medyo nananawag dahil dito nga sir kanang ang uban mga homeowner sir dili sila gusto sir nga makita sa camera sir, so wala na lang nag-decide na lang ko nga Manila lang ko diri so diri na lang ko sa Taguanaw Bridge. And of course para makita ninyo ang beauty diri magamit ko sa akong drone. So, pagkahayagan nito. So, kumusta man akong shots? Okay na ba? Comment below kung medyo okay na. So, kung medyo kailangan pa practice, kailangan ako mulakaw kay napakoy-lain gig ngadtuan. Okay? Mulakaw pa ko matuko sa kamo. Ready? 1, 2, 3. Woo!
people, tumating no. Na ako rin sa Limkit Kay Center para sa sakada kong event. Riders convention. Parokya ni Edgar with Maricar Reyes. Ay, sweet Maricar din. So kung siyang silang, wala ko diri, wala ko'y pulos. Tinghipos ako sa motor niya. Pero kamulungan lugar, rehearsal sa likod. So, mahaws ako, di ba? Kaya nagsayo ba ko ganina mag-play of drone. Eat muna tayo. Already full. Thank you very much, my baby. My manager, supportive. Tanong sa ko diri kay ganina mga babae man to na nayo, di ko ganahan karon mga lalaki na. Oh my God, I love this. 2 hours later. Napay taga Zamboanga City, oh. Zamboanga! Ang layo ng biyahe, oh. Kamera! Ayan, kaway-kaway, taas mga kamay! Taas mga kamay, nakasalamat Honda Philippines! Ayan! Ayun, kung magmamadali kayo, pwede naman kayo kumain kahit sa dito. Pagbalik nyo, nandito pa naman kami, pare. So, o tara, simulan na natin to. Para natin gusto namin tumawin na kayo, pare. Walang lupay na paghintay sa dumating na pagkakataon. Sa mga tulog at wala akong nagagawa. Kahit na napapadali ang oh yeah!
Hello guys. Hi. Hi Ella. Hey. It's a great Sunday night actually. Yep. And motong naitabong whole day event sa tibok na ko nga Saturday. That's why karon Sunday nagpahuway lang ko. And salamat sa inyong pag-subscribe o pagtanaw sa video hantod sa pinakakatapusan. And that's it. Rusty's watching My Little Pony. Look. But we're there. Alright guys. Again, sa wala pa nakasubscribe sa Bitok Bitok University, please subscribe below. Alright. Thank you very much sa inyo guys. Do it like this. Bitok Bitok. Subscribe down below. 1, 2, 3. Bye. Bye.